Abangan daw lusa. Sa ilang maulan-ulan na, makamulan, no? Ito, Raya. Kaya kung kumani na isa. Say. Un bisara gyaro ha mga kabagayan ikaw lumayo na inaku iniibig mo na. Ano ito? Patay. Bye. Ya, tugon mo siya. Mataas. Sa ulongin ako tuwa magtutong kayo Ya, ganun. Pagkita na yun eh. Mataas kasi natin yun. pagkamatay lang dumisa na kaya ay kumasusahan bisan ako lumayo na ama sa muti ni ako mo'y magbana. Uy, uy, na. Ay, sa mga beses. Kaya, kibla niya na mga. Ya, bawa, ba? Okay, yan na. Uy, mamat sa lasa. Ano, isang nagtuyo. Ay, bang ako hatulad ka. Para subayanan sa bahan ko patungan dunya akhirat ikaw inulungan. Kaya nga ikaw masusahan bang ako mo'y magbanang halong isang kita inmahabudan makaulongin ako rin magtuntong kayo mo pang malawa at kailan dumisa na. Abi, Bila buhay paasawa, kaya ingatan. ikaw mamaya, agad na kaulangan ama. Hindi na ako mamayani, ini magkaluan. Masalang ini parang binsana na. Adi,
wala. Ana isa. Okay, kita. Ando kayo lo, isusukan